agod makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash.
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo Yod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod na Philippine Standard Time, 35 minutos na kaligid stock na ang alas 5 sa hapon. Welcome kami na pagpalakad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition ng pang Huwebes edition sa Platuntunan petsa 21 sa bulan sa Abril. Kamusta ka mo? Welcome na mga suki natin, mga tagpulamatay natin mga kabombo natin sa kabusangan sunod sa Bacolod, kag sumuman sa probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok na karon sa ato sa FB Live kag sa ato sa YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, at di mga bayan sa kalibutan. Ilan na makita ano, batay natin pupalagan siningapon sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Ang aton nga mga di pasero nga salakyan, ang aton sini nga mga driver karon, masako-sako na sing matino na, inong puli na sa aton sini nga mga trabahante. Mga dalano naton, medyo gutok-gutok na ang mga salakyan, pribado man kung pang publiko. Mga merkado naton, of course, mga kauturan naton nagrapit sa mga merkado, sini nga matino sini nga po niya para magpamalakton, para naman luton niya po nung stagsa nila ka mga panimalay. Of course, ang mga naton, ang aton sini nga mga street vendors, mati amat-amat makaroon dagsa naman sa aton sini downtown area, para ya mag patigayan man sa ila sini nga negosyo, sini nga mga tinion. Kapudyotag sa dirikapon niya si Bombo Dennis Rubica. Mga balita ang aton gaan pagdamod sa aton si mga nagpauna nga mga balita lokal. Ang biktima sa pagpanglutang kagabi sa may Libertad Public Market, nagapabilin sa Japon nga sa critical kondisyon sa may ospital. Balontang ron ang pinakaligtis ng investigasyon sa ato sila kapulisan sa may area sa police station
number 6. Samtang ginapatihan nga gun for hire, isa ka lalaki, nadakpan dito sa Negros Oriental na rekoberan sa mataas sa kalibre sa armas kag madamo nga mga bala. Sa mga nagapanguna naton nga mga balita sa palibot ya sang Pungsod Commission on Election, magapatindog sang mga temporaryo nga mga polling precincts sa mga lugar nga nahalitan ni Bagyo Agaton. Especialmente dito sa area sa Eastern Visayas, dito sa Samar, sa Leyte, na may mga eskwelahan nga nagla-damage nga ginagamit o gamiton supposed to be nga mga polling precincts sa abot nga May 9 national and local election. Samtang Presidente Duterte ginapangunahan sining adlaw ika-43 ng commencement exercises sa Philippine National Police Academy Alab Kalis Class of 2022. Samtang sa balita naman natin nga sa luwasang pungsod, ang Russia wala gin padayon ang ila sining pagpangatake sa isaya ka steel plant dito sa may syudad sa Mariupol, sa may pungsod Ukraine. Muna mga balita ng aton ni Himay-Himayan, balita ng aton kabatamon sining po palagay sila patungtunan Bombo Report sa afternoon edition mga kaminan. 43 minutos na naklabay sa takna nga alas 5 sa hapon. Kadugay ko ang report ni Bombo ni Zil Minardo sa patrol ang iyang pagpaluwa pa sining pagtuhang kagabi sa isa ka personalidad sa may Libertad Public Market at iulog ang igos ni as o pinaka-latest yang medical bulletin sining biktima tinang pabiling nga critical gyapon sa isaya hospital diri sa may syudad sa Bacolod. May mga motibo na iyan nga ginalantaw, may mga motibo na iyan nga ginauso gid ang ato sa kapulisan sa posible rason sining pagtiro o tuyo nga patay sining biktima sining riding in tandem. Ang suspect iduk pilog mo. Nagasakay sa motorsiklo, isa driver, isa mo ning tigirman o kung ganman. Nga nagtiro gate sa sining nasambit siya nga biktima. May mga inis nga background doon nakagay man ilidakop ko na sa una sa kaso nga illegal nga droga. Kag da kuno sa area, medyo do astigman. Di ko ba sila may bakal sang iya sining nga pagkaisugaw. Proti sila ang investigasyon sa kapulisan kiti do hindi man sa daya tumandok digli ada sa may barangay 40 native in sa kunya sa dito somewhere sa southern part sa aton sining probinsya medyo do nag-arkilan na sa diya sa area sa barangay 40 mga kabinan. Ining nasambit nga biktima sinaton ti ara pagyapon nagapabiling critical bangod sa samad sa iya sining ulo ti kamakuan nga 45 caliber pistol ang tira kag pinapakid ka mabalita ari sa pagilinya karon kwanta nga mga report madulong ni Bombo Liani Zil Minardo sa patrol. Bombo Liani, mayong hapon, Kevin. Bombo Dennis, pili nga yara sa legal o kung unconscious sa gihapon ini ang biktima sa pagpanglutang pilaton sinino kagabi sa may barangay 40 Simente sa Margarita Street, barangay 40 Syudad sa Bacolod sa may Libertad Public Market sa Bombo Dennis sa diin nato na ibaluan ini ang biktima ginkilala ka dyan Irish Chiva Bombo Dennis kay dira naga-arkila ini siya sa may Elizares Street sa Bombo Dennis sa barangay 40 which is naging confirmed man sang hepe sang Police Station Safety Police Major Leo Estopa Bombo Dennis. Ang year 1998 na sila nag-silo pero native din sila sang Kanlaon Bombo Dennis. Kasi Kanlaon gid ni sa kag nakakadto naman ini ang pamilya niya sa kapulisan Bombo Dennis. So kag aton man na ibaluan no kanako ang information diri sa kapulisan nga may kaso ni siya sa year 2018 sang angot sa Republic Act 9165 sini Bombo Dennis. Kung sa diin nalakip ini siya sa 13 sa bilog nga ginabayba sa year 2018 dira man mismo sa may Libertad Public Market sa may barangay 40.
So dire pa po tenis, kumpirmar man naton o kung naging klaro kung balad na dala ini siya sa Chiva Robbery Group o kung sa mga Robbery Group adre no mayara pangalan ng Chiva diri sa may Negros Occidental o kung sa may Western o kung diri sa may Visayas Region 6 sa Bamboreni. So wala pa idea ang kapulisan, no? Wala pa sila information nga ini may pangalan sa Chiva Robbery Group nga ginatubot naton diri sa Bamboreni. Pero sa subong gina-establish pa ni isang kapulisan kung gina-identify kung sino ini ang suspetsado. Kaya sunod kay Police Major Leo Estupa na sa investigative report ni isang kapulisan, isa personal grudge ang nagagwa ng motibo sini sa pag-aluthang diri sa may biktima Bamboreni. Okay, no? So, Mones, ko kay sa pilag ka mga report na Bombo Liane, no? Da sa area, da sa Libertad, do astig mo sa kunudra, bot ko nakuha ini nga mga report background sa aton kapulisan sa Station 6? So, Bamboreni, amo inaya kagabi ang nakuha sa dito nga information pagpadulong sa gid mismo sa may crime scene, which is ang gintugda sini sa mga residente o mga nagabaligya man dira nga ina mismo ang ginlatangan sa daw teritoryo nga nadako na Bamboreni. Kasi masami ini nga nagapanita ini ang victim. So siguro gina-imbestigahan pa man sa kapulisan sa Bamboreni kung ano ini katuod ang mga aligasyon dira sa mga residente o kung ang sa panibot ang mga tao Bamboreni. Tili ko ba si may nagbakal bala sa iya pagka isog bla daw, Bombolani? Amo gidagan ni Bamboreni kasi ito sa gitugdakan sa isa ka witness no, which is ang pagalupok o isang armas na tango nga 45 kalibre ning gamit gani Bamboreni, which is may nakita man ito nga fire cartridge isa ka balas no sa kalibre 45 Bamboreni nga ini ang suspetsado nagasugat anay pa ini sila Bamboreni. Pero galakat ini ang victim so sa nakakita kag gini Bamboreni sa mo na pagasugat anay nila gintiro ini siya. So sabi sinisang bata nga si alias may gani poste lang nga nagalupok dira Bamboreni palapitan niya kay niya na nakita ang victim nga paon na Bamboreni nga nagapaligo na sa kaugalingon niya nga dugo. So isa lang na kiigo, isa kalupok, ulo ang pilas sa Bambolani? Yes, sa Bamboreni. Sunod sa investigation, no, ang nagwa sira na araan sila sa may dawalang niya nga agtang Bamboreni so na parte sa ulo. So Bamboreni sa dugang nga pahayag, pamatian bala naton ang pahayag ni Police Major Leo Estupa ang hepe sa Police Station 6. Sir, ang background sir ni Chiva, sir, may mga cases na. Ano nga mga cases ni sir? So far, mo lang siya ang pagbaylares ang RA 9165, ang section 11 and 12 according sa ating personnel. Kaya kadin siya nga dakpan man last 2018 Bambolani. Yes. Na-find out nyo kung taga-diin ginisir si Chiva, sir? Kagabi, based man sa personal at ang papamangkot man sa iya ginikanan, kaya nga brother, isa sila ka-native sang Canlaon, Negros Oriental. Since 1998, diri na sila nagpuli sa Bacolod, diri nag-rent man sila diri sa may cooking building, diri sa may Barangay Sortis, Bambolani. Sir, related si Chiva, sir, sa mga robbery group diri sa may Bacolod sa una, sir, na nagapang-hold up man sa iban nga bahin sa Negros Occidental. So far, wala man kami ako na holding sa Garcia na among ara lang ako nga holding sa Bambolani. Mula to ang nga involvement sa illegal drugs. Sir, kamusta ang status subong sang victim, sir? So far, subong siya naka-confine Japon sa BAMC, undergoing medical treatment kag observation. Ginaulat naman namon ang ga-coordinate man kami sa Aya family, likewise sa doktor. Critical gyapon, sir? Based man sa pagpapangkot sa atong investigator sa attending physician, unconscious sa Japon. Okay. Sir, still unidentified man ang suspetsado? Yes, still unidentified pero ginatinguan sa atong investigador nga ma-identify ni siya based man sa mga personal circumstances ni Mr. Chiva, kung ano pagid ang before or previously na mga nakontra ni siya or may amo na Bambolani na kontra siya kung ano.
Yes, sir, confirm. Sa 2018, sir, amo ni siya ang sana upod sa 13 sila kabilog, sir. Yes, amo na siya. Okay. Sa Libertad. Yes, Bang Dennis. So, klaro, ini ang pahayag ni Police Major Leo Estopa, Bang Dennis, no? Apang subo nga unidentified pag sini ang sabahid sa suspetsado, Bang Dennis. Kaya mo ito kagabi to, dang area, damo na daga sinabay-sabay, man mo, nagalinakat, may mga salakyan, mga nagalabay dira sa area, bumbola ni. Amo gada, Bang Dennis, no? Kadamo, isang tao kagabi dira, kaga timing man ang ginuntaran din at tubang mismo sinisang bagsakan, Bang Dennis. Yes, sa Bang Dennis, apang sabahin naman sa Oriental, kung sa din isa ka gun ban violator ang arestado sa Santa Catalina, Bang Dennis, especialmente sa may Crucing Martires Street, corner Medina Street sa Barangay Poblacion, Santa Catalina, Negros Oriental. Kung sa din ang suspetsado, Bang Dennis, amo si Alex Mayagma. Alex Mayagma, 43 anyos, isa ka kasado, Bang Dennis, so kag-residente sa sitio Guba, Barangay Poblacion, Santa Catalina, Negros Occidental, o Oriental. No, so na sa investigation o kana sa police report, Bang Dennis, ang ining si Ray, Bang Dennis, nakita niya ini mayara duwa ka unidentified nga mga suspicious male person, Bang Dennis, nga nagatindog, no, malayo lang sila tindogan yaman, kag inisang pagkumpronta niya, naghugot ini ang isa ka suspetsado sa iyang firearm. No, kag ginambalan ini siya nga maghapa, Bang Dennis. So ini ang isaya nagadalagan, no, nga opo dahil sinisang isa ka suspect. So diri sa may isa ka suspetsado, Bang Dennis, na confiscate diri sa iyang possession ang isa ka unit sang Colt 45 government model, Bang Dennis, nga mayara 4 ka magazines, kaga 74 ka live ammunition of a caliber 45, isa ka pouch nga bag, color black ini, Bang Dennis, isa ka wallet nga color black man, isa ka motorcycle, kada motorcycle sining Honda XRM 125 na nagaduag naman sang blue, Bang Dennis. So mga Bang Dennis, ang arestado yara na suwol sa Santa Catalina Municipal Police Station for proper disposition. Wala pa motibo gid kung nga ado armado ining sospetsado kaya may pila ka ma-report mo wala ni ba si gun for hire ining suspect kaba ko 45 caliber may 4 ka mga magasin kaya mo pa si mga bala nga na-recover siya sining belt bag o kung ano ni daw sling bag nga sa posisyon niya mula ni. Yes, Bang Dennis, no? So wala sa nga konkreto pag ito nga information, which is Bang Dennis. So sa theory lang naton, pwede man nga sa ka-uniform personnel, kaya ini ang unit sang Colt 45 is a government model, Bang Dennis. So kaga madamo sini ang bala, no? Dala sini sang isa ka suspetsado, Bang Dennis. Galing kiti do sibilyan minsan mo sa report sa pulis na although why ma-indicate nga membro sa aton armed forces o sa aton PNP do sibilyan plain sibilyan nga siya bumbolan. Yes, so may posibilidad, Bang Dennis, nga sibilyan ini ang suspetsado nga nadakpan. Kagang isaya, Bang Dennis, naswertihan nga nakapalagyo ya ang isaya ni nga nagahugot mismo sa iyang armas sa kamo niya ang nadakpan isang kapulisan. Di ba si may armas man tong upod yang nakapalagyo bla? Yes, may posibilidad, Bang Dennis, no? Kitip na ito nakaduwa galing kiti nakadalikyan nakapalagyo iliyan sa niya kaupod. Sige. Yes, Bang Dennis, sa mayad to ang balitang ikan sa patrol, ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Bats sa Radyo, Bombo. Salamat Bombo Lani Sil Minardo sa motong pila ka mga update dugang may impormasyon balita dolong ni Bombo Lani siningita po ang Senate Kabede sa may area sa Libertad sa may bagsakan aksidenteng biktima subong padayon pang critical unconscious na isa sa pribadong ospital diri iya sa may syudad sa Bacolod tapos na kaya angkon sa isa kego sang bala sa iya siniulo gikay niya sa kalibre 45 nga pistola ti suspect daw ay pagdidiya aton sila nga mga otoridad. 50 minutos na nakalikan sa takna alas 5 sa hapon yung Pradaturan Bombo Report sa afternoon edition na magapan ng balik pakalikan lamang blang importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod #1 Bas Paradyo Bombo.
tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang Number 1! Paradyo Bombo! Balik din po malakit siya Prataturan Bombo Reports Afternoon Edition, 55 minutos sa kaligid stock na alas 5 sa hapon. Mga kabanan, no? This time ko Anton na may isa ning ka informasyon, may isa iya ka ako tinga provincial government meron sa mga maginatawag nga scholarship program, no? Maayon nga balita isa ka membro sa indigenous people diri sa Negros, no? Nga nanging scholar sa ato provincial government ang nagraduar sa iya kurso ginkuha summa cum laude, triple, no? Summa cum laude ini siya, no, sa paggraduar niya sa kurso nga BS in Hotel and Hotel and Restaurant
Management, no? Ining si Jim John Tolentino, nga taga Banwa sang Don Salvador Benedicto. Sa ko siya gikan sa Indigenous People Community kon IP Community mga kabanan. Da na siya nagagikan. Sa iya paggraduar bilang scholar sa probinsya, nag-top din siya. Nangin summa cum laude ini siya. Dito na siya naggraduar sa Central Philippine State University, San Carlos City Campus. Kita malapit ang Don Salvador sa San Carlos. Naggraduar siya bilang summa cum laude. Makabina sa kipatagay nga 71st na virtual commencement program. Wala pa man sing actual gid mga graduation rights. So isa sa mga benepisyo, kung isa sa mga nakabenepisyo sa scholarship program sa probinsya, particularmente from indigenous people community, mga kabilang, mga IPs na mga locals na to, mga natives na to, sa scholarship program sa probinsya, may kategory kita dira nga IP. So isa sa nabenepisyuhan kay siling ko ti isa subong sa nakagraduar na kag nangin summa cum laude mga kaibigan. Pamati lang porsyon sa ato si pagpikaot kina sa kay Miss Karen Dinsay nga aton sininya head sa Negros Occidental Scholarship Program mga kaibigan. So ano pa ni siya, supposedly ang ilan nga ang iyan nga graduation actually was 2021 pa, no? Okay. School year 2020-2021 graduate siya. But since postpone bala ang graduation, no, kagin hold only March 30 sang CPSU, kagin gather ang tanan nga 10 campuses of CPSU, amo lang na siyang pag-hold sa ilang graduation. And actually, si Jim Jan is only one of our 602 IT scholars sang province of Negros Occidental, no, nga ginapamutuan ni Governor Bong Lacson. Yes, ang aton nga IT actually is the only scholarship category na may ara kita elementary and high school na ginasuportahan kag may ara man college, no. So sa elementary and high school may ara kita 350 currently nga mga ginasupport nga mga kabataan para magtapos sila sang elementary kag high school, kay may ara nga scholarship nga nagahulat sa ila kung pag-abot na nila sa college, kag may ara kita subong na 252 scholars sa college nga ginapaeskwela in different state colleges and universities in the province of Negros. So this coming school year, mami, ara pagitan ano ang portion lang to, no, sa konfirmasyon kay na ni Miss Karen Dinsay nga sa ato sini scholarship program, no, diri sa probinsya sang Negros. So madamo na sa Malawi nga programa sa atong scholarship program sa probinsya, madamo na kita na producer, no, nga mga qualified, no, mga maalam, nga mga Negrosano nga kwalipikado sa sining nga programa. Ug sini mga local scholarship, may mga ara pa kita ginapadala, no, sa luwasang pungsod, ginapaeskwela, gina-training, sagot ini tanan sa ato sini nga probinsya, ti kadamo naman nag-graduate, nagtap sa mga pag-eskwela sa luwasang pungsod, nga nakatag madungog sa probinsya ka, of course, nanging resulta na nagadala sa pag-flip sa economic status, no, sa ila sini pamilya, was sila ang makaobra na mga kaibigan. So isa lang niya si Jim John Tolentino, Prime Indigenous People Community nga taga DSB, nga sinagaton successful nga nakagraduar bilang summa cum laude, isa sa mga beneficiaryo sa scholarship program sa aton sininga probinsya. Yung punto la sa gabis tambay na kami center di kay masalod dalag ko labas ka mga pauna nga mabalita national, ang mga lugar nga kalagubaan sa mga presento, patindugan ako na nasing temporaryo mga polling precincts para makomodar sa mabot nga May 9 na national and local election ini nga payag sa Comelec, no, para hindi makwamla, para makabuto lang gid, no, ini aton makuturan nga mga na-assign sa mga eskwelahan nga nagkalaguba sa tutang ligad yang Bagyo Agaton, particularmente sa Samar
area kag Leyte. No? Kati damo to may mga landslide to, may mga skulahan nga nagkalaguba, no? Nagkalabahaan nga hindi na pwede magamit. So makeshift or temporaryo nga polling center ang paghimuon niya sa commission election. So mga natungdan nga mga community officers sa mga banwa o syudad na manduan sa national Comelec mga kaibigan. Hari na, News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kimin. Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-21 sa buwan ng Abril 2022, 18 araw na lang bagong halalan sa ulo ng ating mga balita. Ang PNP tiniyak na hindi maapektuhan ang election security preparation kahit magpalit pa ng liderato ang pambansang pulisya. Samantala, 204 sa 226 na nagtapos sa PNPA Class 2022 papasok sa pambansang pulisya. Kadeting Tubong Iloilo naman ang nagsilbing class valedictorian. Requirements sa pagtuturok ng second booster dose masihigpitan na raw kumpara sa pagbibigay ng unang 3 doses ayon sa isang vaccine expert. Ang Department of Trade and Industry naman nilinaw na wala pang inilabas na bagong suggested retail prices sa mga pangunahing bilihin. At mamaya mga kabombo, alamin natin ang kabuang kwento. May mag-live-in partner na nakaligtas daw matapos ma-hostage ng mahigit 3 oras dun sa Zamboanga City. At sa ating international news, ang pananalakay ng Russia sa Ukraine hihinto lang kapag titigil na sa pagbabanta ang NATO sa Russia. Sa ating balitang palakasan, Pinoy boxer na si Jonas Sultan nakahanda na para sa magiging laban kay Butler matapos na ang palitan itong si Casimero. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Inanunsyo ngayon ang Commission on Elections na ilang Filipino na bumoto naboboto dyan sa bahagi po ng Eastern Visayas ay kailangan bumoto sa makeshift precincts matapos na masira ng Tropical Depression Agaton yung ilang polling center sa naturang rehiyon. Sinabi ni Comelec Executive Director Bartolome Sino Cruz Jr. na inilabas na nila ang direktiba sa kanilang mga regional offices at ipinag-utos na rin ang pagtatayo ng mga pansamantalang polling precinct bilang tugon doon sa kakulangan at sa kasalukuyang sitwasyon. Anya, may mga ulat siyang natanggap mula sa Region 8 na nagbibigay ng impormasyon ukol sa ilang voting centers ang nasira pala ng nagdaang bagyo. Bilang remedyo, nagpagawa sila ng makeshift polling centers at ipoprocure na ang iba pang kagamitan ng regional offices ngayon para sa voting centers na gagamitin. Ang makeshift centers ay gagayahin daw doon sa laki ng isang malit na classroom unit, ngunit magdidepende naman ito doon sa bilang ng botante na ma-accommodate. Ito rin ay gagawin sa mga material na gawa lamang ho sa kahoy. Pansamantala lamang ho kasi yan. At kung maalala, si Bagyong Agaton ay nagdulot nga ng matinding pinsala sa ilang bahagi ng Visayas. Gayon din doon sa parte ng Mindanao bago pa man ang Semana Santa. Apektado nito ang nasa 2,081,011 individual o katumbaso ng nasa halos 600,000 na mga pamilya doon sa 2,400 mahigit na mga barangay mula ho Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen, Caraga at maging dyan sa bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region. Samantala, tiniyak ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na hindi maapektuhan ang operasyon ng PNP sa halalan
kung magkakaroon man ng pagpapalit ng kanilang liderato. Ang payag ginawa ni Fajardo kaugnay na napipintong pagre-retiro sa serbisyo ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos sa May 8, isang araw bago ang halalan sa Mayo 9. Sinabi pa ni Fajardo na nakalatag na ang lahat ng paghahanda ng PNP para sa eleksyon kahit ano pa man ang mangyari sa kanilang liderato. Kaugnay ng espekulasyon na mag-i-extend ang termino ni General Carlos. Binigyang diin ni Fajardo na tanging ang Pangulo ang magdedesisyon ukol dito. Sinabi naman ni Fajardo bilang isang professional na organization, susunod sila sa lumang desisyon ng Pangulo at tuloy lang ang kanilang trabaho sinuman ang nakaupong PNP Chief. Una nang sinabi ni PNP Chief na bababa siya sa pwesto sa araw ng kanyang pagretiro sa serbisyo. Abangan po mamaya mga kabombo, yung personal na pagdalo ni Pangulong Rodrigo Duterte doon sa 43rd PNPA commencement exercises. Nagpapatuloy ho yung aktibidad. Mamaya may update ho tayo kaugnay pa rin ng naturang event na dinadaluhang personal ng Pangulong Duterte. Sa karagdagang pang balita, 204 naman sa 226 na nagtapos sa PNP Class 2022 papasok sa pambansang pulisya at ang kadeteng tubong Iloilo naman ang nagsilbing class valedictorian. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Itinanghal na class valedictorian ng PNPA Alab Calis Class of 2022 ang kadete na si Police Cadet Ernie Alarba Padernilla na tubong Pasig, Iloilo City. Bukod dyan, kabilang din sa top 10 ng klase ang 6 na mga kababaihang kadete. Papasok sa Philippine National Police ang halos lahat ng mga nagtapos sa PNPA ngayong taon. Sa 226 na mga kadeteng nagtapos, 204 ang magsisilbi sa PNP, 11 papasok sa Bureau of Fire Protection at 11 din ang sasali sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Ayon kay Cadet Padernilla, nakagraduate na siya bilang magna cum laude sa kursong Criminology nang napagdesisyonan niyang pumasok sa akademya. Doon po sa loob ng academy, inuhubog po kami physically, mentally, emotionally, spiritually. Lahat po ng aspeto ng aming pagkatao para po kami ay maging handa sa totoong laban the moment na we graduate at the Philippine National Police Academy at maging isang public safety leaders po. Tinig ni Cadet Ernie Padernilla, class valedictorian. Nangako naman ang class salutatorya na si Cadet Regina Joy Belmi Kagiwan ng Taguig City na dadalhin sa pagseserbisyo publiko ang lahat na natutunan nila sa PNPA. Ang pagsiserbisyo namin sa bayan at kami po ay matitiyak po ninyo na po, kami po ay maghahatid po ng 100% na serbisyo po sa ating publiko. Ang tinig ni Police Cadet Regina Joy Kagiwa, class salutatorian. Sinabi naman ni PNPA Director Police Major General Alex Sampaga, naging malaking hamon para sa pag-aaral ng mga kadete ang kasalukuyang pandemya at malaking adjustment ang ginawa nila para matiyak na mananatili ang kalidad ng pag-aaral sa PNPA habang sumusunod sa safety standards ng pamahalaan. Ang class valedictorian ay tumanggap ng Presidential Kampilan Award habang ang salutatorian ay tatumanggap naman ng Vice Presidential Kampilan Award. Ginawang face-to-face na ngayon ang PNP graduation ngayong taon matapos ang 2 taon. Personal na dumalo sa graduation ceremony ng PNPA si Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon naman kay PNP Chief General Leonardo Carlos, ang mga nagtapos sa PNPA Academy ang pinaghuhugutan ng pambansang pulisya para humawak ng mga matataas na posisyon sa kanilang organisasyon. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At kaugnay nga niyan mga kabombo, sa personal na pagdalo ng Pangulong Rodrigo Duterte ating pakinggan ang kanyang mensahe sa harap ng mga bagong graduate na PNPA cadets. Narito ang tinig ng Pangulong Duterte. Bongo, silang Cavite Mayor Soroco Rosario Poblete, PNP Chief Police General Leonardo Carlos, BFP Chief Fire Director Louis Purokan,
Ha? Bisaya pala ito. So, Purukan. Purpurakan. Sinong gumawa nitong ano nito? BGMP Chief Director, Jail Director, Director Alan Iral, Police Major General Alexander Sampaga, Director Philippine National Police Academy, officers, enlisted personnel, and civilian employees of the Philippine National Police, the Cadet Corps, Philippine National Police Academy led by Alab Kalis, Class 2022. Distinguished guests, ladies and gentlemen. Bago ako basahin ko itong speech ko, 3 pages sila naman ito, hindi ko magkutrabaho. Mali pa yung ano. Well, I just want to stress to you, kaya ko inuna is, you know, you took your oath of office as a government worker. Tandaan ninyo yan, government worker tayong lahat. Bayad tayo ng mga tao sa Pilipinas, kaya tayo nandito. Each and every one of us has something to give to the country. Isa lang ang gusto kong hindi ninyo makalimutan. You took your oath of office at sabihin ko sa inyo, legal man o ano, whatever be, administrative or otherwise, you're in the course of your duty, I would like to express to you now na yung tama lang. Do not go out of your legal parameters. Yung tama lang ng trabaho ng pulis, pati alam niya ang obligasyon sa taong bayan. We do not have any superiority with anybody. All of us are government workers and are expected really to work for the people. Kasi in the light of recent incidents, I do not want to dwell on it, but ang sinabi ko, in many occasions, may problema ako sa pulis. Hindi lahat. Kukunti lang yan sila. Pero the image that they create is further buttressed by the actions of a few. So yan lang tandaan, no? Ano lang ang tama? Doon ka lang. Do not go out of the legal parameters there. You would know, if you have not studied it, criminal law, then somebody would tell you na ito ang trabaho ninyo at huwag kayong umalis dyan sa boundaries ng parameters legally. Yun lang ang gusto kong sabihin sa inyo na nanggaling sa puso ko. Anyway, I will just read itong baka magalit yung gumawa nito na hindi naman binasa, pinagpagura niya. But remember ang sinabi ko, yung tama lang, huwag kayong lumabas dyan. Kasi pag hindi, nagkapagkaproblema talaga tayo lalo. Kukunti lang yan. Siguro, manghandyan lang. 0.00. But the problem is, alam mo, ang police, set aside muna ito. Unlike the army, at walang reklamo, few and in between sa kanang trabaho nila, far and wide, ang army does not have the law enforcement power. Ang police ang meron. Kaya mag-report ka sa istasyon, umaga o yung shift mo, then you record your presence there
and that you are ready to go out to discharge your duties. Ano man, simple lang law and order. Yan lang ang trabaho ninyo. Pero sa labas, at sinasabi ko, lalo na yung in-increase ko yung salary, maraming pumalag, teachers and all. But you know, ang pulis kasi, sa totoo lang, para tayong utility boy sa gobyerno. Kagaya na, pareho man tayo. Flood, police, military, Coast Guard. Sunog, police, military, Coast Guard, Air Force. Sabay-sabayan magkakaroon ng problema sa trabaho. Kasi malawak. Typhoon Odette or itong si Gagong Agato na to, yun. So, every time na may mga problema na ganun, do not be surprised na tayo ang utusan. Tayo ang lahat. Kung ano, hold up, krimen, drugs, especially drugs, mainit ako dyan sa drugs na yan. Because, you know, drug. Sabihin ko, no, kikinig naman lahat, pati human rights. If you go into drugs, you will destroy my country. And if you destroy my country, I will kill you. Yan ang bahagi po ng talumpati ng Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pagharap doon sa mga kadete ng Philippine Military o Philippine National Police Academy, kung saan ho ay sinet aside niya muna yung kanyang mismong talumpati at impromptu yung kanyang naging mga mensahe para ho dito sa mga bagong graduate na mga bagong pulis. At yung iba papasok ho sa Bureau of Fire Protection and BJMP at iba pa, mga kabombo. Mamaya may mga update pa ho tayo hinggil dyan. Para sa atin sa buong kapuluan, 17 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi, inirekomenda ng mga government vaccine expert panel ang isang heterologous o yung iba't ibang tatak ng bakuna bilang pangalawa na booster para ho ito doon sa karapat-dapat na tumanggap nito. Ibig sabihin, qualified o pumasa doon sa panuntunan na mga pupwedeng makatanggap ng bakuna. Ipinagkaloob ng Food and Drug Administration noong nakaraang linggo ang pag-amyenda sa COVID-19 Vaccines Emergency Use Authorization upang maisama ang pang-apat na turok ng bakuna para ho sa mga nakakatanda, immunocompromised at yung mga manggagawang pangkalusugan. Ayon kay BEP Chairperson Dr. Nina Gloriani na kung ano ang available na bakuna sa LGU, kaya naman ay sa vaccination site ay iyon ang ibibigay para sa publiko. Dagdag ba nito na nagbibigay ng mas magandang proteksyon ang heterologous booster kasunod ho yan ang pag-aproba ng FDA. Ang Health Technology Assessment Council ay magbibigay ng huling rekomendasyon bago pa man ang National Vaccination Operations Center ay makakapag-draft ng mga alituntunin nito at may papatupad ang mga direktibang nakapaloob dyan ayon ho yan sa Department of Health. Ang requirements naman sa pagtuturok ng second booster dose mas hinigpitan kumpara yan sa pagbibigay ng unang 3 doses. May pagulat si Bombo Gerald ulit. Nagkaroon ng kaunting pagbabago sa requirement ng pagtuturok ng second booster dose o yung ika-4 na dose ng COVID-19 vaccine. Ayon kay Dr. Nina Gloriani, ang chairperson ng Vaccine Expert Panel, sinabi nitong para sa mga nasa A3 group, kailangan na raw magpresenta ng mga magpapaturok ng second booster dose ng kanilang medical certificate. Partikular na rito ang immunocompromised para makita kung mayroon talaga silang karamdaman. Sinabi ni Dr. Gloriani na maliban sa medical certificate, kailangan din nilang magpresenta ng original vaccination card maging ng identification card. Una rito, sinabi ni Gloriani na hinihintay na lamang nilang mailabas ang guidelines sa pagtuturok ng second booster dose at anumang araw ay pwede na silang magsimula sa pagtuturok ng bakuna.
vaccination cards, no, na naka-receive na sila ng primary series ng vaccination at yung booster nila, yung first booster. Tapos isang ID nila, and then kung nasa H3 sila, medical certificate na sila ay immunocompromised nga at merong mga conditions that will allow them to be given the second dose. So, yun sa ngayon, yun lang naman ang kailangan, proof na nabakunahan na sila before at pwede na silang bigyan ng second dose. Para naman sa mga nagsasabing masyado na raw marami ang 4 na dose ng bakuna, mayroon namang sariling opinion dito ang naturang doktor. Kasi ay nakita na medyo mababa. Sana ay 3 ang doses actually ng primary series. So kumpara sa akin, personally po ito baka makoto ko na. I would prefer na 3 doses sana yung primary and then a booster dose. Doon sa mga bakuna, we have data na medyo mababa ang efficacy niya. Una rito nagpahayag ng kahandaan ang National Vaccination Operations Center o NVOC sakaling mayroon ng green light o go signal ang pamahalaan na magkaroon ng second booster shot. Ayon kay Department of Health Undersecretary Mirna Cabotaje na siya ring chairperson ng National Vaccination Operations Center, pinaghanda na rin nila ang pagkakaroon ng second booster shot o katumbas na ito ng ika-4 na dose. Anya sapat daw ang supply ng bakuna sakaling magkaroon ng ika-2 booster shot. Tiniyak ng doktora na mabibigyan ang lahat ng Pinoy ng chance na magkaroon ng 4th dose kapag ipinag-utos na ito ng pamahalaan. Nakapag-apply na rin daw ang Department of Health maging ng mga manufacturers ng extension ng shelf life sa Food and Drug Administration sa mga bakunang malapit nang magpaso. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Oras natin sa buong kapuluan, 21 minuto na ho makalipas ang alas 6 ng gabi at tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Inihayag ngayon ang Commission on Elections o COMELEC na iniimbestigahan na rin nila ang insidente ng pamamaril na ikinasugat ng 5 katao doon sa pagbisita sa Bukidnon ng presidential candidate na si Leodit D. Guzman. Ayon kay Commissioner Marlon Casquejo, si COMELEC Commissioner Amy Ferolino ang siyang namumuno sa naturang investigasyon. Bilang Vice Chair ng Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns, ito ang kanilang napagpasyahan. Pinangunahan ni Ferolino ang panel matapos nga ang pagbibitiw ni Commissioner Socorro Inting bilang protesta sa hakbang ng kanyang mga kasamahan na bigyan ng otorisasyon. Itong si Chairperson Saidamen Pangarungan na mag-issue ng gun ban exemptions at ilagay ang mga lugar sa ilalim ng COMELEC control. Magugunitang pinag-uusapan ng labor leader na si D. Guzman at ng ilang mga personalities at mga katutubo ang naturang mga aktibidad nila nang mangyari ho yung pagbaril doon sa kanilang panig ng ilang security personnel naman sa isang lugar. At apat nga sa miyembro ng grupo ng mga katutubo at isang volunteer advocate ang naitalang nasugatan. Kinundi na naman ng Palasyo Malacanang ang insidente at hinimok ang mga otoridad na magsagawa ng malalimang pagsisiyasat. Tinawag naman ang pulisya na isolated at premature upang itag ito bilang may kaugnayan sa nalalapit na halalan. Nilinaw naman ng PhilHealth na sumusunod lamang sila sa Joint Memorandum ng Department of Health at Commission on Higher Education o CHED kaugnay ng pag-obliga sa mga estudyanteng babalik na sa face-to-face classes na magparehistro sa PhilHealth o sa iba pang health insurance company. Tugon nito ni PhilHealth spokesperson at Vice President for Corporate Affairs Group Dr. Shirley Domingo sa mga nagrereklamo na abala at pahirap pa umano sa mga estudyante ang pagpaparehistro sa PhilHealth bago sila payagang makasali sa face-to-face classes. Sinabi ni Domingo na proteksyon na rin ito ng mga estudyante sakaling hindi nasahang tamaan sila ng COVID-19 o iba pang sakit. Hindi na rin anya masyadong magiging abala pa kung ang estudyante ay maospital sa panahong sila ay nagsisipag-aral via face-to-face dahil rehistrado na sila sa PhilHealth.
Paalala pa ni Domingo sa ilalim ng Universal Healthcare Law, lahat ng mga Pilipino ay miyembro na ng PhilHealth. Subalit, kailangan lamang magparehistro para maisali sila sa database nito. Kung wala pa namang 21 years old, sinabi ni Domingo na posibleng rehistrado na sila bilang dependents ng kailang mga magulang, kaya hindi na ulit sila kailangang magparehistro. Pero kung 21 years old above, kailangan anyang magparehistro sila bilang direct contributor. Pwede anyang magparehistro at magbayad sa PhilHealth offices at pwede rin anyang magbayad via online. Narito ang pahayag ni Dr. Shirley Domingo, PhilHealth spokesperson. Opo, ito ay naayon po sa department order. It's a joint department order po ng DOH at CHED. Nakalagay po doon na yung estudyante ay kailangan po magkaroon ng PhilHealth registration o kahit anong katumbas na medical insurance para magkaroon naman sila ng protection habang nag-face-to-face classes po sila. Opo, may natanggap na po tayo mga applications. Meron dumidiretso sa ating mga offices. Meron red schools doon sa ating region na sila nakikipag-coordinate sa ating mga regional offices para doon na mag-register yung ating mga estudyante sa school nila at sila na to forward sa offices natin. Inyong napakinggan si PhilHealth spokesperson Dr. Shirley Domingo. Inilunsad naman ng Bureau of Customs ang 16 na unit ng trace detection system na siyang ipapakalat sa iba't ibang daungan sa buong bansa mula Abril hanggang Mayo ng taong kasalukuyan. Sa isang pahayag, sinabi ng Bureau of Customs na ang naturang mga pasilidad ay ito ho yung TR 3000 DE ay isang makabuluhan na karagdagang non-intrusive inspection capability ng kagawaran dahil ito ay idinisenyo upang matuklasan ang mga explosives, narcotics at yung mga drug substances kaya nitong makita yung mga non-visible trace amounts ng mga itong mga ipinapasok na kargamento kung may mga ipinagbabawal. 2 unit ang bawat isa dito sa TDS na ito ay nakadeploy sa Manila International Container Port at sa Ninoy Aquino International Airport habang tig-isa namang unit sa Port of Cagayan de Oro, Port of Manila at Customs Anti-Drug Task Force. Samantala, ang natitirang mga unit ay dapat i-deploy hanggang Mayo ng taong ito na may tig-2 unit sa Port of Cebu at Port of Davao at tig-1 unit naman sa Port of Zamboanga at Port of Limay. Doon sa bahagi po ito ng Bataan at Port of Subic dyan sa Zambales at Clark, gayon din sa Port of Batangas. Abangan mamaya dahil grand rally ng isang presidential candidate, dinagsa ng tinatayang 250,000 katao. Nasa 542 PNP personnel naman ang idineploy. Yan at iba pang mga balita susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Walang nakikitang masama na epekto itong si POEA Administrator Attorney Bernard Olalia kung dalawa man ang umiiral ngayong IRR o Implementing Rules and Regulation para sa itatatag na Department of Migrant Workers o yung DMW. Sinabi ni Olalia na wala naman masyadong pagkakaibang dalawang IRR maliban na lamang sa ilang konting detalye. Ang unang IRR ay inilabas at ipinalathala ni Migrant Workers Secretary Abdullah Mamao noong Abril 4. Ayon kay Olalia, ang ikalawang IRR ay ang binalangkas ng Transition Committee na siyang inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte kamakailan. Ilanan niya sa taglay ng naturang Implementing Rules na bersyon ng Transition Committee ay nagsasaad na ang tanggapan ng POEA ay mapapasailalim sa Office of the DMW Secretary.
hindi na ito isang attached agency ng DOLE at magkakaroon na ng direktang access o ugnayan sa Office of the President. Ang Office of the Secretary ng DMW ay may 4 na undersecretaries at ilang assistant secretaries na sila namang magpapatupad ng tungkulin ng departamento. Ay pakaiulalya, kabilang sa mandato ng naturang tanggapan ay ilapit ang serbisyo sa kanilang mga kliyente o ang mga OFW. Magpapatupad ng mga programa para sa kanilang kapakanan at proteksyon ng kanilang mga karapatan. Sa ilalim din ng bagong departamento, dadalhin sa regional at provincial offices ang mga pangunahing serbisyo para sa mga OFW upang hindi na sila kailangan pang pumunta doon sa central office ng POEA at iba pang attached agencies. Dahil dito ay hindi na kinakailangan pa na pabiyahe-biyahe yung mga manggagawa at para lakarin yung kanilang mga dokumento. Magsisilbing backbone ng department ang POEA at i-absorb nito ang ilan pang tanggapan na nasa ilalim ng DOLE at DFA tulad na lamang ng Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs at Philippine Overseas Labor Office o POLO, International Labor Affairs Bureau at National Reintegration Center for OFWs at National Maritime Polytechnic at habang magsisilbi naman na touch agency ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Mayroon anyang transitory period na 120 days ang naturang tanggapan at yung batas na nakapaloob o yung batayan ng batas na ito, yung Republic Act 1164-1 mula sa pagsasabatas nito hanggang June 3 ng taong kasalukuyan para makapaglabas ng staffing pattern ang Transition Committee at yung paggawa ng budget ng naturang ahensya para sa 2023 General Appropriations Act. Nilinaw naman ni Eulalia na mananatili munang independent agency ang mga tanggapang ito hanggat hindi paganap ang operational o yung DMW. Samantala naman ang grand rally ng isang presidential candidate di nagsanang tinatayang 250,000 katao. Nasa 542 PNP personnel naman ang idideploy. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Cebu. Bombo Jane, Bombo Dennis, umabot sa mahigit 500 na security personnel sa deploy sa Cebu Grand Rally mula pa kaninang umaga hanggang sa matapos itong event dito sa North Reclamation Area sa lungsod ng Mandaue. Ipinaalam ni Police Colonel Frank Oriol, ang Deputy Director for Operations ng Mandaue Police Office, na pinaghandaan ng pulisya ang seguridad, lalong-lalong na sa unang beses ito na may isinagawang grand rally sa lungsod ngayong eleksyon na period. Tinataya rin nasa 250,000 na tao o mga supporters kung saan hindi lang makulugan ng karayom ang area. Maliban sa pulisya ay nakastandby na rin dito sa area ang iba't ibang emergency teams para sa agarang pagresponde kung may mga untoward incidents na mangyayari. Kung maalala nitong Lunes lang, Abril 18 ay isinagawa rin ng isa pang partido ang kanilang festival campaign rally sa City de Marie sa South Road property sa lungsod ng Cebu kung saan tinatayang umaabot rin ng mahigit 300,000 ang dumalo sa nasabing event na nagsimula ng alas 12 na tanghali hanggang alas 11 na ng gabi. How's that, Bombo Dennis? Okay, Bombo Russell, ang may tatanong ko lang, wala na ba silang aktibidad hanggang mamaya? Dahil sabi mo ay natapos na yung ibang parte nitong programa na ito, Bombo Russell? Yes, Bombo Dennis, ngayon ay ito nga yung mga tao maingay dahil nga itong pag-proclaim, ito yung mga kandidato sa senatorial candidates, ito yung may pahayag ng mga candidates, kaya ito yung inaabangan ng mga tao dito sa Grand Rally dito mismo sa North Reclamation Area, Bombo Dennis. Ito nga ay yung isang presidential candidate. Ito yung Bombo Russell. Ito'y event, linawin natin, ito'y event ng kampo nitong si Vice President Leni Robredo kasi last time naman yung event naman
ni presidential candidate din, Bongbong Marcos. So ito naman, the other camp naman pala ito, Bombo Russell. Yes, Bumbo Dennis, no? Ito yung kampo ng isa ring tumatag pagkapangulo dito mismo sa North Reclamation Area sa lungsod din ng Mandaue, Bumbo Dennis, Bumbo Jane. At ito nga, mahigit 250,000 na mga katao supporters ang natala dito sa area kung saan dito iginanap yung Grand Rally mismo ng Cebu, Bumbo Dennis. Kaya nga itong mga tao hindi na mahulugang karayom, Bumbo Dennis, dahil din sa napakarami din ng mga tao, Bumbo Dennis. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Russell. Mula dito sa lungsod ng Mandaue, Bombo Russell Belupura para sa Pambansang Radio ng Pilipinas at consistent number 1 overall dito sa lungsod ng Cebu, Fast Radio. Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 35 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Tiniyak ni PNP Chief General Junardo Carlos na 100% ng handa ang PNP sa darating na halalan sa May 9, 2022. Ayon kay PNP Chief, nag-ikot na siya sa lahat ng Police Regional Offices kabilang na ang National Capital Region. At gayon din ang pagtitiyak na in place ang lahat ng mga paghahanda para masiguro yung security ng paparating na halalan. Naglagay na rin anya ng Regional Special Operation Task Group sa mga lalawigan na may area of concern upang tutukan yung intense political rivalry. Ang gagawin na lamang humano ay yung ilang finishing touches doon sa election preparation at yung supervision, monitoring at yung direction ng ilan ho sa mga kinakailangan pang tutukan. Kaugnay naman doon sa mga lumutang na aligasyon ukol sa posibleng election sabotage, dilinaw ni Carlos na ito ay raw information na biniberipika pa ng tanggapan ng pulisya. Kumpiyansa naman ang naturang opisyal sa paghahanda ng kanilang mga tauhan para tugunan ang lahat ng posibleng banta sa anumang pananabutahe. Samantala naman nananawagan ng isang grupo sa pamalaan para sa pagtatag ng Department of Fisheries upang mabisang matugunan ang mga isyu ng mangingisda. Sinabi ni Philippine Rural Reconstruction Movement President Edicio de la Torre na ang paglikha ng departamento ay tutugon nito sa mga isyo at alalahanin ng mga mangingisda kabilang na ang overfishing ng China sa West Philippine Sea at pagpangharas sa mga mangingisdang Pilipino. Binanggit din ni De La Torre na isa sa mga pangunahing problema ng mga mangingisda ay ang sobrang pangingisda ng mga sasakyang pandagat ng China sa West Philippine Sea dahilan na ang ating mga mangingisdang Pilipino ay nakakuha ng mas kaunting isda. Isinusulong din ng grupo ang pagpapatupad ng Archipelagic Principle. Nangangahulugan nito na ang isang kapuluan ay dapat ituring bilang isang unit upang ang mga tubig sa paligid, pagitan at nag-uugnay sa mga isla ng kapuluan, anuman ang kailang lawak at sukat ay bahagi ng panloob na tubig ng estado at napapailalim ito sa eksklusibong soberanya nito. Nais din nilang bigyang pansin ang paksa ng pangingisda bilang prioridad sa mga munisipalidad. Napansin kasi sa maraming mga coastal municipalities o lungsod sa Pilipinas, halos walang munisipalidad na mayroong fishery technician o municipal agricultural officer na may kaso o may kursong fisheries. 38 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang implementing rules and regulation doon sa bagong tatag nga na Department of Migrant Workers at ito ho ay inaasahan na may isa sa katuparan at mas magiging plansyado ng mga hakbang na ginagawa para na rin sa kapakanan ng ating mga kababayan na nangingibang bansa upang doon magtrabaho at yan ho ay inaasahan na may isa sa katuparan yung mga finishing touches sa naturang tanggapan sa lalong madaling panahon. Ang Department of Trade and Industry naman nilinaw na wala pang inilabas na bagong suggested retail prices sa mga pangunahing bilihin. May pag-uulat si Bombo Jovino Galang. Nilinaw ng Department of Trade and Industry na wala pa silang inilalabas na bagong listahan ng pagtaas ng mga presyo ng mga pangunahing bilihin. Sinabi ni DTI Undersecretary Ruth Castelo na wala pang mga bagong suggested retail price o SRP silang inilalabas kaya nararapat na hindi pa magtaas ang presyo ng mga negosyante sa kanilang pangunahing bilihin.
Personal kasi na iniko ni Castelo ang 3 supermarket dito sa lungsod ng Makati. Ngayong araw, may ilang paglabag itong nakita sa mga supermarket gaya ng hindi paglalagay ng tamang price tag, kaya ito ay kanilang pinagpapaliwanag. Aminado ang DTI na may ilang mga kumpanya na rin ang naghain ng pagtaas ng presyo ng kanilang produkto. Subalit, sinabi ni Castelo na sakaling aprobahan nila ay magiging limitado lamang ng hanggang 3% ang pagtaas ng nasabing mga presyo ng bilihin. Inikain nito ang mga mamayan na agad na isumbong sa kanilang opisina ang sinumang mga negosyante na magtataas ng mga presyo ng kanilang mga produkto. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Umakyat na sa 126 yung bilang ho ng mga nasawi sa landslide dyan sa Baybay City, Leyte. Ito'y matapos na manalasa ang bagyong Agaton. Samantala, nasa 66 katao naman ang patuloy na pinaghahanap sa nangyaring trahedya. Naging pahirapan kasi ang retrieval operation sa barangay Cantagnos dahil ho hindi pa madaanan yung kalsada papunta rito. Nasa 700 families naman ang kasalukuyan nasa evacuation centers matapos na hindi na pwede raw tirhan ang kanilang mga pinanggalingan na tahanan dahil na rin sa landslide. May natukoy naman na mga lugar ang lokal na pamahalaan upang gawa ng temporary shelter para hudon sa mga apektadong pamilya. Nagbabala naman ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS sa publiko laban yan sa mga peking mensahe na kumakalat sa mga social media sites tungkol sa posibleng malakas na lindol sa Cagayan de Oro at Taguluan River. Ginawang babala ng PHIVOLCS matapos ito makatanggap ng mga ulat na may ilang individual na nagkakalat ng maling impormasyon na nag-quote sa Regional Director ng ahensya para sa posibleng mataas na magnitude na lindol dahil sa aktibong fault line sa Cagayan de Oro at Taguluan River. Gayon din sinabi ng ahensya na ang maling mensahe nagbabala rin ng isang 7.2 magnitude na lindol ay maaring magdulot ng tsunami at ang publiko ay dapat maghanap ng mga posibleng ruta ng paglikas. Hinimok ng ahensya ang publiko na itigil na ang pagpapakalat ng maling impormasyon sa mga social media sites. Hinikayat din itong bisitahin ang opisyal na website ng DOST PHIVOLCS at mga social media account para yan sa karagdagang impormasyon. Yung mga botante raw ay obligado na busisiin talaga ng husto yung kakayahan na mga ihahalal sa pagkapangulo ng Pilipinas at harapin yung krisis sa COVID-19, pandemic at yung economic crisis. Mga pangunahing paksa na dapat daw bigyan ng iba yung atensyon. Narito ang pag-uulat ni Bombo Everly Rico. Obligado ang mga botante na busisiin ang kakayahan ng mga kandidato, partikular na mga tumatakbo sa pagkapangulo, na harapin ang mga pangunahing usapin sa ating bansa. Ito ay ang nagpapatuloy na krisis sa COVID-19 pandemic at krisis sa ekonomiya. Ayon yan kay Executive Director Institute for Political and Electoral Reform at Political Analyst, Professor Ramon Casiple. Ayon kay Casiple, nasa crucial period na ngayon kung saan nagsisimula ng pumili ang mga botante ng kanilang iboboto para sa eleksyon. Ngayong 18 araw na lamang ang nalalabi bago ang mismong araw ng halalan sa Mayo 9. Well, punto de vista siguro ng botante, may isang pagbabago tayong nakikita. Ano ito? Tinamaan ng COVID ang Pilipinas. Tinamaan ng economic crisis. Ang ibig ko sabihin, totoo yung mga issue. Hindi to issue ng popularidad, hindi to issue kung sino sa mga tingin mo ay igaya sa iyong mga pananaw. Ano? Obligado yung mga botante na tingnan mabuti kung may kakayahan yung mga kandidato, lalo na yung pagka-presidente, na harapin yung dalawang krisis na yan. Kasi kung mali ang choice at hindi kakayanin ng mananalo na harapin yung dalawang crisis ng pandemya at saka ng economic crisis, lalala ang sitwasyon ng Pilipinas. Alam niyang mga botante yan. Kaya ako nag-expect na karamihan sa kanila ay gagawa ng final na desisyon. Ngayon pa lang, pagkatapos ng buong period ng kampanya, titingnan nila kung sino yung magandang sinasabi. Ano? At
sa tingin nila ay nagkaroon ng lohika ang mga kanilang mga posisyon at pwede sila maging presidente. Giit ng batikang political analyst na malaki din ang epekto para sa mga botante ang hindi pagdalo ng kandidato sa gaganaping huling presidential debate nitong weekend na inorganisa ng Commission on Election dahil ito anyang panahon na seryoso na ang mga botante sa pagpili kung sino talaga ang kanilang iboboto na magiging susunod na presidente ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Dagpang mga balita, nagbabala naman ang state-run insurer social security system sa mga miyembro nito laban sa pagbabahagi ng kailang mga credential sa pag-log-in. Kasunod naman ay italang kaso ng mapanlinlaw na aktibidad mula sa naturang impormasyon. Ayon pa kay SSS President and Chief Executive Officer Michael Regino, nakatanggap ang ahensya ng ilang reklamo mula sa mga miyembro ng kagawaran na naging biktima ng scam ang kanilang mga online account. Dumistansya din ang ahensya at sinabing hindi ito mananagot sa mga mapanlinlang na transaksyon sakaling masangkot ang mga miyembro sa isang fixer na ipinagbabawal naman sa ilalim niya ng Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act at Social Security Act. Dagdag pa nito na nakatanggap sila ng isang kaso kung saan ang isang miyembro ay umapila para sa tulong upang ma-access ang kanyang online na account. Ngunit ang tao ay naging isang fixer at isang scammer na kumuha ng salary loan mula sa account nang hindi nalalaman ng may hawak. Inulit pa ng SSS na ang mga online na transaksyon at serbisyo ng mga online portal nito ay walang bayad, maliban kung ang isang miyembro ay humiling ng kapalit ng Unified Multi-Purpose ID Card o ang UMID. Ang ahensya ay inatasang magbigay ng hustisyang panlipunan at magbigay ng proteksyon sa mga miyembro at kanilang pamilya laban sa mga panganib ng kapansanan, pagkakasakit, maternity, katandaan, kamatayan at iba pang mga hindi inasahang pangyayari na nagre-resulta sa pagkawalan ng kita o kaya financial burden. Pansamantalang itinigil muna ng mga otoridad ang ginagawang paghahanap doon sa mga nawawala pa sa nangyaring landslide dulot ng bagyong Agaton dyan sa Abuyog, Leyte. At hinihintay daw muna ng lokal na pamahalaan ang permiso ng Mines and Geosciences Bureau para ibalik ang retrieval operations. Magugunit ang nasa 54 katao ang naitalang nasawi habang 22 ang nananatiling nawawala sa naturang landslide. Nasa 2 bangkay ang natagpuan sa dagat matapos na magsagawa ng 3 araw na operasyon ang mga diver ng Philippine Navy. Napagalaman na nasa 1,200 katao mula sa 3 barangay ang nanunuluyan sa mga evacuation centers. Hinimok naman ng Management Association of the Philippines ang National Grid Corporation of the Philippines na dapat mapilit na kumuha ito ng karagdagang reserve power upang maibsan ang inaasahang kakulangan na maaaring makaapekto sa mga butuhan sa darating na Mayo 9. Dapat ding iugnay ng NGCP ang mga power plant na hindi pa konektado, kabilang sa iba pang mga rekomendasyon mula sa MAP ang pagpapatibay ng mga hakbang sa kahusayan ng enerhiya sa mga sambahayan, opisina at negosyo, pati na rin ang pangmatagalang pagpapaunlad ng infrastructure ng energy ng pamalaan. Samantala, hinimok din ng grupo ang mga distribution utilities at electric cooperatives na maghanda o magsimula ng interruptible load programs sa kani-kanilang lugar. Nauna nang sinabi ng NGCP na naghahanda na sila para sa halalan. Nagbabala ito sa manipis na supply ng energy ngayong tag-init. Umasa naman ang Commission on Elections sa mas mataas na overseas voter turnout para ho ito sa 2022 elections kumpara doon sa mga nakaraang halalan. Binanggit ni Commissioner Marlon Casquejo na nasa ilang lugar tulad na lamang ng Hong Kong ang siyang nakikitaan ho nila ng ilang pagbabago. Humigit kumulang ho, 30% ng mga Pilipino ang bumoto na. Habang ang ilang mga bansa ay nag-ulat din ng humigit kumulang sa 20% mula ho noong Abril at 10 kung saan ito yung pagsisimula ng naturang halalan para sa ibayong dagat. Batay nga sa datos ng COMELEC, mayroong
1,697,215 na na overseas Filipinos ang nakarehistro para ho sa 2022 elections. Sa bilang na ito, nasa 700,000 mahigit ay mula ho sa Middle East, African countries at gayon din yung sa Asia Pacific at malaki din ang bilang sa Latin America at meron din sa bahagi po ng Europa. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Ating alamin dahil mag-live-in partner nakaligtas matapos ma-hostage ng mahigit 3 oras doon sa may Zamboanga City. May nakuwang impormasyon ang Star FM Zamboanga. Nakaligtas ang mag-live-in partner sa pagtatangkang pagpatay ng isang lalaki sa pamamagitan ng pag-hostage kaninang umaga pasada 1:00 ng madaling araw sa Barangay Kabatangan, Zamboanga City. Ayon sa ulat ng otoridad, habang naglalakad umano ang sospek sa daan, ay bigla na lang itong tumakbo at inakyat at pinasok ang isang bahay ng mag-live-in partner. Pagkatapos sa matagumpay na pagpasok sa nasabing bahay, agad itong tinutukan ng kutsilyo ang babaeng biktima. Wala namang nagawa ang asawa nito ngunit tumakas at humingi ng saklolo. Agad naman niresponde ito ng mga otoridad sa lugar na kung saan umabot sa 3 oras ang negosasyon sa sospek at napilitan itong bitawan ng biktima at napigilan din ang kanyang plano. Nasa depresyon naman ang sospek dahil sa pag-iwan sa kanya ng asawa. Sa ngayon, nasa kustodiya ito ng Police Station 7 Santa Maria para sa mas malalim na investigasyon at wastong disposisyon. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Ito mga kabombo, isa dun sa mga interesting cases dyan ho sa Central Visayas. Yung matapos ho yung pagnanakaw, yung pasintabi dun sa mga kumakain, yung pinutulan ho ito ng dila na taxi driver. Ang good news ho, yung isa sa 2 suspect ay nahuli na ho ng mga otoridad. May follow-up report ang Star FM Cebu. Nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad ang isa sa 2 suspect na nasa likod ng pagnanakaw at pagputol sa dila ng isang taxi driver sa bayan ng San Fernando, Cebu. Nakilala ang naaresto na si Alexander Rematado, 30 anyos, at residente ng Barangay Perelos sa lungsod ng Carcar. Nangyari ang pag-aresto nito kagabi sa Barangay Magikay sa lungsod ng Mandaue. Ayon pa sa pulisya, unang inaresto si Rematado sa bisa ng standing warrant dahil sa kasong murder at robbery na ginawa sa Bohol at lungsod ng Carcar. Gayunpaman, nang maaresto ito ay itinuro siyang isa sa 2 suspect ng pagnanakaw sa biktimang taxi driver na si Andres Alfanta. Kung maalala, sumakay ang 2 suspect sa taxi ni Alfanta mula sa Barangay Guadalupe nitong lungsod ng Cebu at nagpahatid sa bayan ng San Fernando. Matapos pang ninakawan ang biktima ay pinutol ang dila nito. Si Rematado ay pang-8 sa most wanted person sa buong probinsya ng Cebu at top 4 most wanted naman sa probinsya ng Bohol. May inirekomenda namang piyansa na 100,000 pesos sa kinakaharap na kaso nitong robbery with intimidation para sa temporaryo nitong paglaya habang wala namang inirekomendang piyansa sa kaso nitong murder. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Inihayag ng isang opisyal mula sa Moscow na ititigil lang ng Russia ang pananalaka nito sa Ukraine kapag ititigil na rin ng NATO ang kanilang pagbabanta. Ayon kay Russia's Foreign Ministry, senior official Alexei Polishchov, magtatapos ang operasyong militar ng Moscow kapag huminto ang NATO sa paggamit ng teritoryo ng Ukrainian para bantayan ng Russia. Anya, magtatapos ang special military operation kapag natupad ang mga tungkol nito. Kabilang sa mga ito ang proteksyon ng mapayapang populasyon ng Donbas, demilitarization at denazification ng Ukraine, pati na rin ang pag-aalis ng mga banta sa Russia na nagmumula sa teritoryo ng Ukrainian dahil sa pagkuha nito ng mga bansang NATO. Gayunpaman, hindi siya nagbigay ng anumang mga detalye kung paano pinagbantaan ng NATO ang Russia mula sa teritoryo ng Ukraine. Idinagdag ng diplomat ng operasyon ay tumatakbo gaya ng binalak at lahat ng mga layunin nito ay maaabot. Bombo Sports News. Walang nakikitang problema si Filipino boxer Jonas Sultan sa paghaharap nila ng dating world champion na si Paul Butler.
Ipinalit kasi siya kay John Riel Casimero dahil na rin sa paglabag daw sa panuntunan ng British Boxing Board of Control sa laban nila na magaganap sa Abril 23 sa Liverpool, dun ho sa England. Sinabi ni Sultan na ito na ang pinakamalaking laban niya sa kanyang karera. Inamin ito na gutom siya, uhaw sa panalo at tiyak nito ang matinding laban na kanyang ipapakita kontra kay Butler. Pagugunitang pinagpapaliwanag si Casimero ng WBO sa loob ng 48 oras para hindi siya tuluyan tanggalan ng titulo. Merong record si Butler na 35 wins at 2 losses at 15 knockouts. Habang si Sultan naman ay mayroong 18 wins, 5 losses at 11 knockouts. Spectators naman sa sporting event sa 31st SEA Games ay ipagbabawal kasunod ho ng panibagong surge ng COVID doon sa Vietnam. May nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Itutuloy pa rin ang 31st Southeast Asian o SEA Games sa kabila ng paglobo ng COVID-19 cases sa host country na Vietnam. Ayon kay Bombo International Correspondent Jennifer Salvador, direkta sa Vietnam, mahigpit na ipapatupad ng organizer at participating countries ang anti-COVID-19 protocols. Bawat araw ayon kay Salvador, hindi bababa sa 35,000 ang naitatalang new infections. Anya, noong nakaraang taon pa sana ang orihinal na schedule ng SEA Games, ngunit ipinagpaliban ito dahil sa COVID-19 surge. Higit sa 7,000 mga atleta anya mula sa 11 mga bansa ang inaasang sasali sa SEA Games. Inaasahan niya ang 40 na mga laro at 526 na mga events, ngunit lilimitahan o tuluyan ng ipagbabawal ang mga spectators. Ang SEA Games ay ganapin sa Mayo 12 hanggang 23. Yung Vietnam po, yung Hanoi, ready na po sa SEA Games, at I think lahat ng mga players, most of the players are andito na po. Always follow the protocols and always wear mask, and also support lang sa isa't isa. And also all the Filipinos here in Vietnam are also supporting the players here. Si Bombo International Correspondent Jennifer Salvador. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Itong WBA Asia Super Featherweight Champion na si Charlie Suarez nakatanggap daw ng award at promosyon pa man din dyan sa Philippine Army. Alamin natin ang nakalap na balita ng Star FM Baguio. Nakatanggap ang WBA Asia Super Featherweight Champion na si Charlie Suarez ng Meritorious Achievement Medal Award at promosyon sa ginawang awarding ceremony na ginanap sa headquarters ng Philippine Army nitong nakaraang Lunes. Mismong si Commanding General Philippine Army Lieutenant General Romeo S. Browner Jr. ang nagabot ng award. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinoy boxer na si Suarez, ibinahagi nito ang kanyang kagalakan at pinasalamatan din nito ang lahat ng patuloy na sumusuporta sa kanya. Nais ko pong magpasalamat sa Philippine Army sa patuloy na pagbigay na support sa akin, at lalo na nung nakaraang araw binigyan po ako ng Philippine Army ng Meritorious Achievement Medal. So isa po itong malaking kasiyahan at parangalan para sa akin na mabigyan ito. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa WBA Asia Super Featherweight Champion na si Charlie Suarez. Si Staff Sergeant Suarez ay bahagi ng 1303rd Community Defense Center, NCR Regional Community Defense Group of the Reserve Command of Philippine Army. Ang award at 1-rank promotion na natanggap ni Suarez ay bahagi ng pagkilala na kanyang natanggap sa kabila ng kanyang matagumpay na laban sa WBA Asia Super Featherweight title fight na ginanap nitong nakaraang buwan. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para
Doon sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 52 pesos 45 centavos katumbas ng isang US dollar, ang Singaporean dollar 38 pesos 49 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 68 centavos at ang euro ay 56 pesos 92 centavos. Saudi Arabian Real 13 pesos 98 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, PAS Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balita